Road trip na naman tayo nito, brum brum. Southville. Ayala Southville tayo ngayon guys. Good morning, good morning. Mga gising mo dyan. Live tayo ngayon. Tara! Takas naman. Sige na. Sige na. Bukan 5. Bukan 5. Hindi ko ulam. Ha? Hindi ko ulam yan. Meron ako ulo?
Sunira yan. Sunira po, o Baranggas. Baranggas. Thank you. Where is pass? Ha? Dito. Pwede rin yun. Yung sa kabila. Ay sa Baranggas na yan? Bila no? Sila eh. Ano po? May Baranggas? Ano yung aluminum? Aluminum. Ano yun? Diba? Hello guys. Uy, may 3 million viewers na tayo guys. Thank you. Ikot lang ka doon. Ikot ka lang. Oh. Bigay mo na ito doon. Bigay mo na doon. Wala kayong permit eh. Oh. Tago mo na likod. Ito ibigay mo. Guys, out sa mga viewers guys. Kay Bargas mo sir? Baranggas. Andun na yung mataas kabila? Oo. Okay.
ngayon. Ha? Ngayon. Out sa 1 million viewers natin ngayon guys, umaga. Ay! Good morning. Oh. Ayos ka ba? Hindi ko alam eh. Agad mo ako. Hello guys. Welcome to my lives.
Live streaming guys. Ay, mirisan. Nantok tayo guys. Naga. Ay, salamat sa pag sa mga viewers. Thank you. Thank you sa viewers natin guys. Haba lang buhok natin guys. Hindi tayo nakapagupit. Tayo ba patabas? Kararating lang natin guys sa site. Balik na lang tayo doon sa SGIS. Balik tayo doon sa site natin. Salamat sa 2 million views guys. Welcome to my live streaming. Salamat sa pagpasok. Ay! Hi, one viewers. Good morning. Good morning, good morning. Sakyan natin guys. Isa na yung unit natin. Guys, kung sino yung mag-apply dito sa amin driver, pwede. Meron available. Meron kami driver. Ay, salamat sa 1 views natin. Salamat 1 viewers. Gulay.
Tingog ng tulihaw guys. Nari ang tulihaw dari sa Manila guys. Ha? Binog sa probinsya lang na ang tulihaw. Tingog ng tulihaw. Salamat sa 1 viewers natin guys. Thank you, thank you. Ay, so ang views natin guys. Salamat idol. Salamat sa 2 million views. 2 million views guys. Thank you, thank you. Yata karon sa ano, Ayala South Bell. Sa Crimson Street. Ayala South Bell, Sonera guys. Natakaron. Di atakaron nag-live. Sabit mang ano guys. Lempo. Nabitik akong ipon. Bigyan hiling ko. Dugo.
Naglaro guys, ang duha katok mo guys oh. Hello, hello, hello. Hello sa mga magaganda at gwapo kong mga viewers. Araw ng Lunes karon. Pasok na naman tayo sa work, guys. Dugay na po sa Sabado, guys. Ay. This one. Lost in the night. California. Fine. Love viewers. Uy, pati nasira na tuloy yung natin. Yung bag. Wala. Ano din pala ito? Malutong. Malutong yung zipper. Ang pangit. Pangit yung zipper, guys. Malutong. Sira pala yung bag natin. Ay, sa 1 million views. Thank you, thank you. Sira yung bag natin. Sira yung zipper. Mani
Uy. Ay, sa 1 viewers. Thank you. Thank you. Ay, idol. Hello, idol. Tambay muna tayo. Wala pang confirm. Saan tayo pupunta? Punta tayo ng sukat niyo guys. Sukat tayo ka ngayon. Ito pa naman ako. Tawag tayo. Tawag tayo guys. Ba't tawag sa inyo?
Ay, hello sa 2 million viewers. Salamat sa pag ano, pagtingin. Tawag tayo. Ay, office. Hello po. Babalik ko ako dyan, tayo. Sige po. Guys, back to ano? Back to sa tindahan. Antokin tayo dito eh. Tambay lang kayo guys. Ay tayo sa tindahan. Tuloy ko lang maya sir,
Malaki pa siya.